Good morning! So, nandito ako, nagpapakain ako ng pato or itik. Ito ay binigay sa akin ng aking kapitbahay na si Bingan Llorito at sa kanyang asawa, si Roxanne Llorito. So, binigay na sa akin para idagdag ko dito sa aking mga itik sa aking farm. So, ito na, bibigyan ko ng tatlo. Binigyan ako niya ng tatlo. Oh.